vibes every day. So today may luto po si Inday. Papakita ko po sa inyo ang aking menu for today is this one. Ayan, yun po. And then, meron po ako ngayong, tapos na po yung salad ko, ang French salad, natapos ko na po. So, meron po akong mashed potato for today. Ayan, yun na po, tapos ko na siyang i-boil, so imamash ko na lang siya. And then, mag-start na rin po ako para sa aking meat. Ayan, okay na yun, ready na yung onion ko. Ayan, nagluto ako ng breakfast, so nagmamadali ako, maaga po ang lunch nila ngayon. So tapos ko na ding i-boil ang kanilang roasted vegetable. So ayan, lahat po, ang menu ni Inda is roasted vegetable, astragano in the oven, then mashed potato, and salad. Ayan, so guys, see you later in the cooking time. Bye! Ayan guys, nagsisimula na po ako sa onion. So, medyo matagal to kasi kailangan siyang medyo crispy and brown. Usual. So, papakita ko na lang sa inyo after. Okay. Ayan guys, natapos ko ng mashed potato, di ba? Madalian pero mukhang okay naman. Tsaka masarap pa rin yung lasa niya. Tinikman ko yan. Yan ang gusto nila. Maraming, medyo madaming paminta. Tsaka medyo lasa yung paminta kasi may anghang-anghang ng konti. Tapos creamy siya. Ayan. So, mashed potato. Dinadagdag ko na yung butter. So, 113 butter. So, sabay-sabay po ang ginagawa ko. Ito naman para sa aking salad later. Ayan. Dahil ang French salad ko, lalagyan ko po ng corn. Ayan. So, after nitong butter, 113 grams weight, lalagyan na po natin ang meat. Ayan. Okay. 1 kg meat. So, butter lang yung pang ano dun sa meat. Yung pinagpritusan ko ng onion. Ito na yung onion. Yung kinip aside ko. And then later, nagbigay na ng water yung meat. Ayan. Lumasa na yung butter sa meat. So, i-cover ko muna siya. Ayan. Para mag-waterize yung meat. Ayan. Guys, I'm back. Ito na po ang aking pang roast vegetable at ito na po ang aking mashed potato. So, itong dalawang to for oven na po. So, yung bukas na yung oven ko, mainit na rin yan. So, isasalang ko na po sila hanggang sa mag-brown, hanggang mag-maluto. And then, after yung akin namang beef. Medyo matigas pa siya yung pagka-beef. Kaya, more boiling pa. So, ayan guys, ito na. Tapos na yung aking roasted vegetable. So, mamaya iinit ko na rin siya pagka maghahain na. Ito na rin ang aking mashed potato. Sobrang init. Kaya, ayan, mashed potato ko. Ayan. So, ayan. Okay guys, nasa warmer na siya para hindi siya lalamig na bago mag-serving time. Bye guys! Hello guys, I'm back. Ito na yung beef. Medyo malambot na siya. So, ilalagay ko na po ang onion. Yung aking kinip aside na onion. Okay. Guys, ang onion. So, isang cubes. Ayan. And then, ang spices niya. Cinnamon powder. Allspice powder. And fresh black pepper. Tigwawati 3/4 lang po siya. 3/4 teaspoon lang. So, yan. So, make sure yung cubes niya is mag-dissolve talaga. Yan. Bago nyo siya i-mix. Wala pa siyang salt. So, mamaya ko pa siya titigman ng salt. Kasi nilagyan natin siya ng cubes. Ayan. So, mix. Then, cover ulit para mas lumambot pa yung meat. Ilalagay ko na po ang garlic niya, 1 TSP na garlic, at saka po crushed black pepper pa, additional. So, optional na lang po kung gaano black pepper ang ilalagay nyo. Ayan. And then, ang half po ng dill, so 3 tablespoon lang po ng dill, chopped dill. Ayan. Nilagyan ko na pala siya ng asin, half teaspoon lang muna ang nilagay ko. Kasi may sour cream po tayong ilalagay. Ang 1 cup sour cream. Ayan. Kita nyo, medyo may sabaw pa siya. Kasi pag nilagay niyo yung sour cream, mag-aano po yan. Lalamot. So, low fire lang dapat.
It's optional sa inyo kung anong gusto nyo. After po nito kasi ay oven for oven na siya. So, ita-transfer na siya sa plate para sa oven. Tapos, ilalagay na po ang on top na French bread. Guys, see you later. Guys, okay na siya, pati ang lasa. So, hindi ko na siya dinagdagan ng salt. I'm back, guys. Ayan, nakatapos na po si Inday. Na-prepare ko na po lahat. Ito na po yung mga aking gagamitin para ito sa oven po ng meat. Ito naman po para sa vegetable ko sa serving. At ready na rin po ang aking on top para sa meat. At ang aking mixing bowl para sa salad. So, ayan, tapos na po. Nagluluto na po ako. So, mga ligpitin na lang dahil po nangarag ulit si Inday. Ayan, so ayan. And magpiprepare na po ako ng table, ng tea, ng water, ng everything po nila. Okay, bye guys. Ayan guys, ready na po ang aking meat for oven. So, iba-brownish lang po natin. Ititka crunchy ang bread. Tapos, okay na po siya. Okay, bye. Siguro mga 10 to 15 minutes lang. Depende po kung gaano kalakas ang oven nyo. So, ayan, isasalang ko na po siya. Ayan. Ayan guys, tapos na po siya galing sa oven. So, ilalagay ko na po siya sa warmer. Hindi po siya tatakpan para hindi po masusogi ang bread. Kailangan po crunchy ang bread. So, ayan. Lagay lang po siya sa warmer or pwede na siyang i-direct for serving. It's up to you kung ano-ano nyo. Pero huwag siyang tatakpan ng kahit ano. Ayan guys, kailangan crunchy yung bread natin. Hello guys, I'm back. Ito na po ang aking French salad. So, at ang dressing niya. Ayan. Guys, ayan na po ang salad ni Inday. Ayan guys, ang lahat na po nag-prepare ni Inday. So, yung salad nandun na po sa table. Kaya, ayan. Hello guys, I'm back. So, ayan, napakita ko na po sa inyo ang aking mga niluto at na-share ko na rin po sa inyo for today. So, kung papaalam na po si Inday, keep safe, God bless, and good vibes every day. Thank you for watching guys. Bye-bye.